Sa bayan ng San Mateo, sa lalawigan ng Rizal, matatagpuan ang dambana ng Birhen ng Aranzazu, ang Diocesan Shrine and Parish of Nuestra Señora de Aranzazu. Ngayong taon, ipinagdiriwang ng simbahan ang 300th taon ng pagiging patrona ng Our Lady of Aranzazu ng bayan ng San Mateo Rizal. Kumikilos siya talaga. Buhay na buhay talaga si Aranzazu. Kasi sinasabi niya sa tao na talagang huwag mawalan ng devotion sa Panginoon. Diba? Ang mahal na Biring Aranzazu ang nagbigay sa akin, ang nag-udyok sa akin para gawin kung anong ninanais ng Panginoon para sa mga kabataan ng Aranzazu. Tuklasin ang malalim na pananampalataya, makulay na kasaysayan, at ang nakaabang na hinaharap ng Diocesan Shrine and Parish of Nuestra Señora de Aranzazu. Si Sister Sylvia Salen, member ng Ministry of Lectors sa Hanggan sa Kasalukuyan. Nagsimula si Sister Sylvia Salen sa pagiging isang lay servant ng simbahan nang mayaya siya ng isang kaibigan. Taong 2003, hinikayat ako ng isang sister ng kapitbahay namin na mag-lector sa si Ate Connie. Doon parang bumukas sa isipan ko ang lahat na ganito pala pag naglilingkod ka sa loob ng simbahan. Kaya nung nakita ko si Aranzazu, tinitingnan ko siya, parang andun yung, lalo pa nakikita ko yung mata niya, na parang ibang klase, ang ganda-ganda niya, ganun. Dahil sa pagiging aktibo sa mga pansimbahang kawain, naatasan na maging pinuno si Sister Sylvia ng iba't ibang organisasyon. Head ng Ministry of Lectors ng parokya, head ng formation seminar ng lahat ng lectors sa buong diocese ng Antipolo, at head ng worship ministry ng Parish Pastoral Council. Pero minsan daw, ang isang bagay na nakasanayan ng gawin ay nakakasawa. Aminado dito si Sister Sylvia. Dumating ang pagkakataon na namlay siya sa paglilingkod na nagbunga rin ng pananamlay ng kanyang buhay espiritual. Siguro nandiyan na rin yung komo mataas na ako. Medyo naging diocesan na formation lector ako. Parang tumaas na rin yung Eremus. 2008-9-10, binitawan ko ang Nuestra. Hindi na ako umaten sa meeting nila, nagpipilgrimage, hindi ako umaten. Pero nawala ang devotion ko sa kanya. Sa pagkakataong ito, kakatok sa ating mga puso ang Panginoon. Sa kaso ni Sister Sylvia, isang malaking pagsubok ang kanyang mararanasan. 2011, August 31, tanda-tanda ko yung Wednesday, 6 p.m. ang serve namin, ako magsisalmo. Pagdating ng 4 o'clock, nasa bahay pa ako, nagpe-prepare na ako para then pumasok ako sa banyo. Sa banyo, inataki ako. Doon ko nakita yung light na sinasabi kasi nakahiga ako sa kama. Pero sabi ng mga anak ko, tsaka nung nagpamantay, wala, talagang wala ako, matos nga ako. Pero gumagalaw siya, wala siyang image, wala siyang lahat. Basta maliwanag na ang pakaramdam ko, mainit na hangin bumubuga sa akin, para akong hinihipan. Aneurysm ang na-diagnose kay Sister Sylvia. Isang sakit sa utak na kapag hindi naagapan, ay maaaring ikamatay. Habang inooperahan, isang hindi inaasahang pangyayari ang ikinagulat ng lahat, lalo na ni Sister Sylvia. Then nung pumutok siya, bumaba lahat ang dugo. Pero dito raw may nakahalang na puti, na yun nga daw yung parang balat, na hindi na nila malaman saan ang galing. Siya ang sumala ng dugo, hindi kumalat ang dugo ko, kung wala daw yun, talagang mamamatay na ako. Para kay Sister Sylvia, itinuturing niya itong himala mula sa Birhen ng Aranzazu. Yung huling-huling miracle na naramdaman ko, tinawag ang pangalan ko, Sylvia. Mabuti ay hindi pa huli ang lahat para kay Sister Sylvia. Nandun na lang ang kanyang pananabik na bumalik sa isang tungkulin. Tungkulin na inakala niyang hindi na niya muling babalikan pa. 3 months to 4 months ako nagpahinga. Wala na akong hinangad, bumalik sa pag-lector. At babalik ako sa Aranzazu.
babalik ako sa Aransasul, babalik ako. Magiging member ako ng Aransasul, babalik ako sa division ko kay Aransasul. Awa ng Diyos. Bukod sa pagpapagaling ng mga may karamdaman, ay may kakaiba ring dulot ang mahal na birhen ng Aransasul sa buhay ng mga deboto. Ako po si Mary Blessiline Alvero, novice mula sa Religious of the Assumption. Nagsimula ako, bata pa lang ako, pero pinaka naging aktibo ako sa youth ministry. Nakinkabilang din ako sa newsletter ng parokya noon, ang Mama Malakaya. At nung tinawag ako para maglingkod bilang parish youth ministry coordinator, hindi ko alam kung anong gagawin ko, pero ang mahal na biring Aransasul ang nagbigay sa akin, ang nag-udyok sa akin para gawin kung anong ninanais ng Panginoon para sa mga kabataan ng Aransasul. Ang Parish Youth Ministry o PYM ay bahagi ng Parish Pastoral Council o PPC. Ito ang namumuno sa lahat ng kabataang lay servers ng parokya. Naalala ko nung nag-umpisa ako sa paglilingkod sa parish, tinanong ko noon yung parish priest, anong dapat na mangyari sa PYM. Ang sabi niya sa akin, naalala ko, I just want you to be holy. Holy, mahirap gawin. Siyempre, pag holy, ang isipin natin, santo. Pero habang tumatagal ako sa paglilingkod ng sa parokya, doon ko na-realize na yung pagiging holy ay simpleng pagiging mabuti. Mabuting tao, mabuting anak, mabuting kaibigan, mabuting kapatid. At yun yung magbibigay sa iyo ng yun yung magiging daan mo para mas mapalapit ka kay Kristo. At yun yung daan din kung paano si Maria ay naging malaking bahagi sa buhay natin bilang Kristiyano, bilang anak ng Diyos. 5 taong namuno bilang PYM coordinator si Sister Bless. Taon din ang binilang bago siya magpasyang tumugon sa tawag ng bokasyon ng pagmamadre. Noong nasa Aransasul pa ko, malaking bahagi ng aking pag-unlad, sa aking buhay pananampalataya, yung service ko sa parish. Paanong nabuhay si Maria, kung paanong naging matatag siya at sumunod sa kalooban ng Diyos sa kanya, yun din yung tinitignan ko, yung sinusundan ko, at kung paanong yun lagi niyang paalala sa akin na do whatever he tells you. Napakalaking tulong po ang maibibigay niya sa atin. Basta sa kanya po tayo hihingi ng tulong na tayo ay ialay sa kanyang anak na ating Panginoon. Talagang ibibigay niya. Napakamilang. Kaya ngayon siya ay magiging canonical. Dapat na. Pumasok ako sa kumbento nang may baon na, kumbaga, hindi walang-wala. May baon ako at dahil yon sa ating parokya, dahil yon sa mga tao, at higit sa lahat dahil yon kay Mama Mary. Si Sister Bless at si Sister Sylvia ay ilan lamang sa mga patunay kung paanong ang debosyon sa mahal na birhen ng Aransasul ay nakapagpapalapit sa kanyang anak, si Jesus. Ang paggaling, ang pagtugon sa tawag. Ganun man talaga yung devotion. Baka sabihin naman ng mga tao, dapat Christ-centered. No, it's always to Christ through Mary. No? Ad Jesum per Mariam. It's always papunta kay Jesus. All devotions to Mary should end up sa devotion sa kanyang anak.